Chino! Shoutout na agad natin ang mga nagbabalik loob sa kanilang trabaho. Oo, shoutout na rin natin yung mga empleyadong muntikan ng umabsent o nag-extend na kanilang bakasyon. Pero sinasabi may sakit daw sila. Huy! Ay, nako, hindi ko sinasabing meron akong katrabahong ganyan Hindi ko sinasabing meron akong katrabaho na talaga nga namang nag-sick leave para extended ang kanyang bakasyon. Shoutout sa inyo mga trabahador o empleyadong talaga nga namang na-maximize ang Holy Week. Huy! Anyway, while napapakinggan mo na po, opo, ang Spicy Opo Masa Radio na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama ko 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap. Oo. Ako ang iyong malalasap at syempre pag-usapan natin ang mga bagay-bagay tungkol sa inyong relasyon o di kaya pati na rin ang mga pagbabago sa ugali mo. 'Di ba? Ako dito talaga pagpasok ko, sabi ko, Happy New Year! Happy New Year sa mga katrabaho ko. Happy New Year Kajot. Happy New Year Papa Diego Bandido. Kasi nga when it comes on Easter Sunday or pagkatapos ng Holy Week, parang panibagong buhay na naman. 'Di ba? Totoo 'yan. And of course, since pagkabuhay and new beginning for me lang naman 'to. Syempre dapat may mga ugali kang dapat mo na rin tanggalin since tapos na nga ang Holy Week at pagkakataon mo na 'to para maging better person. Wow. Sige, tonight sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 ugali na dapat mo nang tanggalin sa pagkatao mo. Para naman new version. And pagkakataon mo para matapos ang taon na ito na talaga nga namang better self, better you, and at the same time, pwede ka nang magka-jowa. Wow! Ito na mahal. Unang-una, natanggalin na sa pagiging or tanggalin mo sa pagkatao mo ay ang pagiging magastos. 'Di ba? Napaka-basic niyan, mahal. Sa panahon na kung saan nagtataas na ang lahat, nagtataas ang presyo ng bilihin, ng petrolyo, na si Kim Chino nga hindi na makalandi, hindi na makapag-date kasi nga hindi na affordable ang gas. Imaginein mo yung ipang-date ko, ipanghahatid sundo ko sa nilalandi ko. Aba, tatrabaho ko na lang dito sa office. 'Di ba? Ganun yung mga pagkakataon na kung saan marirealize mo, okay, kailangan ko nang magbago when it comes on my spending powers. Spending power. On your budgeting. Pagbabudget ng pera mo. Kasi at the end of the day, yung mga luho mo ay pwede mo nang iset aside. Ano pa? Yung paggastos mo sa mga maling tao. 'Di ba? Kahit hindi mo naman jowa, talaga nga namang ginagastusan mo. Hindi mo naman jowa pero parang napakagalante mo. Pero at the end of the day, ginamit ka lang pala. Di ba? So this time, since new beginning na nga, di ba? Grab mo na yung opportunity para mag-budget and at the same time, mag-alat ng pera sa mga karapat-dapat na materyales, na plans. Ano ba yung mga planong niya? Pwede namang insurance, pwede namang mag-alat ka rin para sa mga pamilya mo. Ano ba nga? Parang ang dami mo namang pamilya. Ano pa, yung mga savings, yung mga properties na in the near future mas magmamahal and at the same time magiging future proof ka as a person. Di ba? Tama na yung gastos sa maling tao na hindi ka naman kayang mahalin. Okay? Oh, well, mahal. Isa pa lang yan sa bala ni Kim Chino. Hanggang 9 p.m. pa naman ako. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. And dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. 1 Basic! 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 1 Basic!